Kay Rika para ayusin po yung doorknob. Matibay na yan. Okay na po, na-fix na po yung sa main door muna. Ay, wow. Kung sa pagtulong ng usapan ko, yan alisa ka lang. Yo! So good morning mga kanuli, magandang umaga po muli sa inyong lahat. At ngayong araw na to ay pumunta po kami kay Rika para ayusin po yung doorknob at gripo at yung nadadaanan ng bata doon. At kasama ko si Thinking Buddy, Makanistang Pobre, Ate Bidang, Kuya Puloy at si Jamela. Si Tatay Carlos sana sama ko rin, kaso ang problema nandun sa bahay. Ano po? Bayad po ka sa di ka ba nga na buo. Ay, di man kayo magpuputol, ano? Magbaba nga. Kadi ka ba nga? Kaba nga pa. Oh. Yo, good morning mga kanoli. 10:30 ng umaga at bili muna ako ng manok kasi nga punta kami doon kina Rika para ayusin yung mga pintuan, sira yung doorknob. Bili muna ng lutuing ulam, chicken. Ayan. Kasama ko sila kapopre. Tibidang, Jamela. At 170 ko yan. sige po, pati toyo, suka, paminta. Laurel. Tama no? Laurel. So, 45. May 4 cubes po kami. Ano sana? 200 sana? 4 cubes, darwa. Paminta. Apo. 5. Ano? Ayan. 5 din o 10. 10. Tapos, dahon. Apo. Parugang pa po sa manok po yan. Ada. Ito. Yan, ano po. Ayan. Tapos padubli po ng plastic. Nakulo na din. Palit. Palit. Tara po ah. 45. Yan, kinatotal lang. 8, 8, 605. Bibintin mo? Sibuyas. Yeah, po sir. Bawang. Bawang. Tatas. Ah. Kira namin. Sama yung sili. Po sir. 105? Tawad na yung 5? 105. Ayan po, bali puno yung sakyan ni Kapobre, nasa likod. Andito si Jamela kasi nasusukat to pag ano eh, 4 wheels. Nahihilo siya. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us Di ba higher. kanuli, ayan, ang ganda niyan na kuha niyan kasi sobrang It has liwanag eh. just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shop
ikot lang sila. Tamang takbo lang ako. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. Laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay on forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. May mga bibit-bitin tayo. Sarado pa yata. Oh. Sana all. Isang Coke, isang Royal, saka yelo. 3 yelo. Ayun na sila. May Sprite sa kuya. Ayun na, doon na tayo mag-inom. Sprite na may lagdag. Ayun nga, Sprite. Sprite. Ayan siya. Ano experience? Matindi. Ayos ba? Hmm. Kayo makahataw. Hmm. Nagpo-practice pa lang daw siya. Tatlong araw ko pala. Oh, pangatlong araw pa lang yan. Pangatlong araw pa lang yan. Hindi nga po. Oo nga. Pangatlong araw pa lang yan. Mamaya pabalik ka nito. Natakot. Oo. Pangatlong araw pa lang yan. Yan, Pahinga naman siya, ikaw naman. yun ang technique pag gustong palitan, pahinga ka lang muna. Mas matandas na yan, mas mabilis na yan. Oo. Oo. Hmm. Ayan, magkano lahat? Hindi matotal. 255. Yung sukli, ano, kung may tinapay, biskwit. O sige, biskwit na lang po yung sukli. Todo. 300. Assorted po. Hmm. Buti naman tayo dito na kayo lumipat. Kano pa nyo ngayon? Mura. Ba't kami noon 3,000? Oo nga, seryoso. Nung kami nag-upa. Ito dito kami dati nag-upa. Hmm. Pinakabitan ko na yung kuya ng tubig. Sana all. Sana all pinakabitan. Pero ako sa ako, ganun daral ako. Oh, dapat magbata to sa ako. La. Tawad na yung cheese. Di ba? Wala ka. Ah? Hmm? Langgan ko na po sa likod. Kasi malang renta ng bangka. 2 hours dyan pagka yung sa Paborias. Alright, let's go. Dito tayo.
Eh, tayo dadaan. Ay! Padoble ako, te. Oh, nabulsat te. Nabulsat. Oh. Ah, na yung ano? Antayin natin sila. Nabulsat te. Right. Doon tayo sa tuktok doon, oh. Kapobre. Doon. Nakatuktok. Dito yun. Oh, diyan. Doon tayo sa pinakatuktok doon. Doon, oh. Opo. Oh. 'Di ba, Jame? Doon sa pinakatuktok? Oh. Sa pinakatuktok. Ikaw, Ate Bidang, ha? Kung ano nasa isip mo, ha? Nakano? Ngayon. Ang dami munggo. Alright. Please welcome Gardo Versosa. Sila. $11 na? Mag-11 na eh, no? Ayun, si tatay sana isama ko rin kaso may gumawa doon sa bahay, sa tindahan. Oh, wala si Gardo, ah. Wala si Gardo. Ah, wala si Gardo. Alright. Doon pa tayo sa tuktok. At dumayo ang aming team. Ayun, yung isla ng Palawan. Andun pa sa Palawan na yan, oh. Palawan sa Kalato. Tao po. Tao po. Shopee. Tao po. Tao po. Ay, di pala natin nadala yung tools mo. Mamas ko po. Bubuksan yung gripo. Happy birthday po. Morning. Rika. Pasok po. Oh, pasok daw. Tayo po. Naliligo tayo. Alright, let's go. At abangan yung adobo ni Rika sa channel niya. Kahit panahon niya yan, eh. Si ano pala, si Thinking Body saka si Kapobre. Si Rika. Gusto mo lang po yung hawakan niya. Para-paraan. So ito yung ano sinasabi ko na nakakalusot yung bata. So ito mga kanoli kasi nakakalusot yung bata. Yan. Kaya may dala kaming bakal. Tapos yung mga doorknob, yung 4 na doorknob ang ano, sira. Alright. Ako nang titira ng burnog. Mga doorknob.
Saka check natin kung kasya yung dala nating padlock. Kung hindi, gagawa ng ano, ng bagong susuotan. Right? Ngayon kabukayan, tapos ng kanyang natin. Hindi mo nakakalimutan. Yung laro-laro yung mga. Ayan po. So mga kanuli, magandang araw po muli sa inyong lahat. At ngayong araw na to ay nandito na nga kami kina Rika. Kasi nga yung tita niya, yun na nga, nagsabi sa akin na yung lahat ng doorknob ay sira nung huling punta namin. Kaya chinek ko rin yun. At yung ito nga ay nakapasukan ng bata, lumulusot. No? So kaya kung walang tao, delikado. Lalo na may gamit sa loob, andyan yung TV at iba pang mga gamit. So yun po ang ayusin natin. Siyempre salamat kay Kuya Jojo. So, Kutsilyo lang. check niya. Ah, Maangat yan, Ito? kutsilyo lang. Oo, kutsilyo lang. ito nga oh. Kaso ito, Ayun. kailangan ng panghigpit. Hindi, dito yung ligpitan sa taas. Kaya nga. Angat lang ito. Kaya ko ito. Teka lang. Huwag mo muna ibalik yan. Ayan po. So abangan niyo po sa channel ni Kapobre itong Gripo Edition. Anak ni Gapuloy. Mag-ama. Ayan si Kapobre, sa kanya ko pinaano yung gripo. Oo, kailangan talagang buksan. Oo, kailangan buksan. Alright. Ano po, dinugtong na. Bali, main door muna. Sinasira na rin. Ayan. Oh. Siyempre yung sana hindi na paglaro-laroan uli ng mga bata. Para hindi na maulit. Sabi mo kasi, dali na, anong pangalan? Hi mga katoyo. Bawang, bitchin, tuyas. Alright. Hello po. Good morning. Tanghali na ba? Tanghali. Pagod ka? Ayaw mong tumingin sa welding? Huwag kang titingin. Camera lang yung ganun. Camera lang yung ganun. Oh. Anong gusto mag-soft drinks pala? Meron dito. Tinapay. Alright. Natumba. Ayan po. Doorknob.
Ano kailangan? Meron dyan susing maliit eh. Yung panumbok. Pag ayaw niya, alam na. Tatawasin. Luluto. Rika, yung tita mo, umalis na? Ah, nasa Manila na? Ah. Nakakayak naman ang dami naman eh. Sabi ko, careful. Darling, be careful. Right. Pero ka nagagatong. Hindi na? Oo. Onse. Last right. Nagluluya ka ba? Hindi. Okay na nakakita. Naloko na. Hindi, okay lang. Pwede naman. Ayaw mo, wag mo. Kakatingin ka ngayon. Sinukatan. Pinating na lang. Parang may okasyon, kuya. Ah? Parang may okasyon. Oo. Ito pala yung sinabi nung ano mo, nung auntie mo ba yun, o tita mo. Dumadaan daw yung mga bata rito. Ayan. Opo. So ngayon nagdala kami ng bakal sa welding para ano na yan, para walang makaakyat ng mga bata. Alright. Hello po. Birthday niya. Birthday ko po today. Kaya nga, may handa kaming adobong manok. Alright. Seryoso na kayo dyan. Totoo yan? Kapag kasi Rika, nagsaing ka na. Habang nagaan tayo. Gagatong. Ah, siya po. Ito naging dahilan. Yung kahoy. Ito. Ah, ito kasi ano, hindi nga buo yung hindi siya kagaya na ito na buo. Ito, putol lang siya. Ito lang siya. Oh, wala siyang dugtong na ganito. Kaya kumbaga mas madali daw. Right. Sakto lang naman to, malaki to. Mamaya malaki yung nabili natin, no? Tama lang yun. Alright.
Sabi naman yung alas 10 mo. Grabe naman. Ano oras na ba? Alas 10 aalis. Sabi mo alas 10. Alas 10 kami, 10:20 yata kami umalis. Asa mo. Seryoso na kayo dyan ah. Oo, seryoso na. Pakyawan to eh. Kailangan nila. Alright. Ayun. Para mayroon ng daan. Dito kami sa bahay ni Rika. Huwag mo na ito pakita ng ano. Para abangan sa ano. Na po. Pinalitan na ng bagong doorknob. Give lang ako kuya. Sige. Iigib si Rika dun. Nakikiigib muna dun. Kaya natin mamaya kung maaayos yung ano, yung gripo niya. Oh. Boss, Jasper. Dennis, Alright, wala yung stand mo. Hello Kenneth, hello. Hello sa mga nandyan. Naiwan. Wala yung stand ni ano kapobore. Yeah, bro. Ayun oh. So doon po nag-iigib ngayon si Rika. Daming langka ah. Daming langka. Ay, nabiyak yung ano simento, no? Nabiyak. Kit-kit, oh. Si Hi Kit sa vlog. Alright. Tinungtungan kasi ng damulag daw, kalabaw. Inapakan ng kalabaw. Kaya ni ano kuya. Ha? Palay. Si Rika po ay balik sa pangingigil. Matagal na sira yung gripo mo? Nung ano kuya, di ba po may pasok ako noon? Oo. Nakauwi. Tapos pagdating ko sira na po. Hmm. Ano
Ano kasi, kagabi, nagpumunta si To, yung pinsan ko baga dyan. Tapos, inaayos niya sana. Ang baga, yung sira dito. Oo. Maluwag na daw. Baka lost trade. Pagka mamaya tingnan namin, pagka lost trade nga talaga, bibilihan talaga ng piyesa yan. Opo. Hmm. Sabi niya, hindi pa. Hmm. Alright. Ano lagay? Ha? Buti dala ka ng pait. Ayan, message mo si Buddy. Mainit dyan. Dito sa amin, sobrang init. Papalis mo dito. Init. Ay, biscuit yan. Yung gusto mo na mag-gerindal. David, hinahanap ka sa live. Hinahanap ka sa live. Hinahanap ka. Hinahanap yung boses mo. Hinahanap ka ni Kenneth. Lapa! Yung favorite mo daw. Namiss ka ni Kenneth eh. Oh. Luto lang po kami. Yung favorite mo daw. Favorite na buday! Wala yung naghahanap dito! Hindi yun. No! Hindi yun. Yung favorite ko! Ay! Oo nga, red to eh. Oh, red to daw pa kulay. Hey! Kulay kayo dyan! Sasayaw si Jame! Habol ka pobre. Habol ka pobre. Habol! Pakulay kayo dyan! Pinagpapawisan ng kalbubok. Ate Bidang, tilapia sa bato. Sa matulik, pangarap ko. Gusto niyo ba tilapia sa bago? Masarap yun. Masarap yun. Bakit nakakaloli o? Sabihan na lang si Jame! Pilo! Laka na ng pagitan. Kulang pa nga yan eh! I-adjust natin. Ang saya ni Ate Bidang. Ito lang adjust. Hey! Pag tilapia na. Hey! Sana mabanto, Miguel Chikaw. Birthday na, be! Alright. Ay! Ayun pa rin ako rin! Hey! Magpapagay kayo dyan! Mukha! Malayo! Yan, shout out yan sa Bohol. Sa ano ba, Babanto. 2.0. Bargy, Servo, Miguel, shout out. Ay, tawa na tawa si Kenneth. Ano pa kaya dyan? Scarf na plywood. Ay, scrap na plywood ang kailangan ni Kuya Puloy. Baka doon sa lalim ng kalan. Yero. Baka doon sa lalim ng kalan meron. Scrap na plywood. Ayun yun oh. So makapal. Makapal. Yan. Yan remedyoan yung pintuan. Yan po at kinakasa na rin yung ano.
yan. Right. Magpapasadya na lang eh. Hello? Pwede naman, may mga gulong doon. Gagawa na. Eh, bali po kakalsuan ni Kuya Puloy ng ano, mga scrap na plywood. Wala si Rika nagsaing na. Kala ko magpapalit tayo ng amba. Tuti lang, may mga paraan. Eh. Hey, sayaw mga tol. Hey. Pasuyo ako dito. Okay lang yan. Okay lang yan, si kuya lang. Oo. Sayaw mga tol. Hey, sayaw mga tol. Hey, sayaw mga tol. Hey, hey, hey. Maganda si Rika. Sabi ni Larry Simbahan Mendoza. Ay, mas maganda ako dito. Tako, Amuan? break. Kailan kayo pasyal? BG1. Hindi ko pa alam makikonsali. Abangan. Abangan lang natin. Abangan. Bawas na bawas. Abangan. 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 Kulay red. Kulay red. Kulay red. Nakaragda ko kaya pa kulay na kaya ako. Ang daming red dito. Ang daming na kami. Hey! Hey! Sayang mga tol! Hey! Sayang mga tol! Hey! Wala mo nang papakulay. Walang pakulay dyan! Pagod na
Ayan sa ating 55 million people in the house, mega lang shout out. Tapos dito ka magbubutas uli, no? Panibago. Amo. Brand out? Tatanggal? Nabunot siguro. Kapag rin na, nabunot yata dyan. Ano? Sige daw, saksak. Ay, ito, nasaksak ka. Oh, nabunot nga. Ay, nasaksak na. Nasaksak daw. Wala yung baliktad. Ayan sa ating 72 million people in the house, mega shout out. Hey! Tayo mga tol! Hey! Tayo mga tol! Hey! Hey! 55 million people in the house, mega shout out. Hey! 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 Tayo mga tol! Yan, si Magic na lang. Hey! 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 Excuse. Ayan sa ating 93 million people in the house. Papakita ka lang. Sa babae. Ayan sa ating 98 million people in the house, mega shout out. Ayan sa ating 102 million people in the house, mega shout out. Hey! Ayan, Hanggang po tayo. busy pa sila at nagluluto. Ang laki ng ano, no? Inusog ng pintuan, no? Oh, press pa siya nung ano, binili namin. Wala si Tilo dyan. Ganit, may pinuntahan lang. Pag-late. Hindi ka magla-live ng gabi, makikita problem. Marami nga si tayong kasabayan, makatang Pilipino kapag sa gabi. Hey! Maliligo kami! Maliligo! Maliligo! Maliligo kami! Dapat kunin namin yung patay. Ayan, dito malapit na pala yung kakain ng Ayan sa ating 102 million people in the house, mega lang shout out. Wala ka yan eh! Hindi ka man lalaki. Ba't gano'n yung papa mo? Ate Bidang, may dagat na ba dito? Mayroon po! Pupunta kami. Sisisid kami sa dagat. Maliligo kami. Sisisid. Sisisid na yan. Okay, ayan na. Ayan sa ating 102 million people in the house, mega lang shout out. Nalagay na.
Ate Gladys, may galaw shout out. Ayan, ate 100 million people in the house, may galaw shout out. Ano yan? Eva oral yun, may galaw shout out. Ayan, sa ating 105 million people in the house, may galaw shout out. Ano na ko, kurang na sa Pangasinan. Bigas eh. Ano natin? Ayan, sa ating 105 million people in the house, may galaw shout out. Kulay na kayo dyan. Okay, wala. Ah, Patay. monetize na lang siya. Nag-ulit man. Okay pa yun. Collecting rad. Big. Patay tayo niya. Nag-ulit man. Signal. Sabit. Sabit. Oh, sige, sige. Tama na yun? Mhm. Yun lang. Ilang minuto yan? Putulin mo muna, pwede man yan. Tapos mag-relive ka mo, idugtong mo yung message mo lang sa idol. O, nawalan ka ng signal para ma-counted. Sayang, grarano eh. Oh, nangyari sa atin dati. Okay lang yan. Ayaw na lumabas. Sa different. Iwanan natin. Okay lang. O, yung tira, mamayang gabi mo na lang.
May ilang minuto ka pa. Hindi, dyan niya makikita. Nag-run eh. Dapat na end mo na para lalabas naman yung Wala lang signal si Kapobre. Ay, wala. Ayun. Loading din. Hotspot. Oh, wala. Bumili ng chicken. Para panglagay pork. Ano naman? Sa chicken. Yung lulutuin na pipat pork. Yun ang, yun ang ano. Bumili. May kapasalanan. Ang niluluto namin chicken guys. Tapos ang binili ko kuya, pang baboy. Ah. O, tingnan mo na yung pintuan mo. Amo na. Oh. Amo na. Ayun. Okay na. Thank you kuya. Hmm. Parang naninibago ako sa kulay kuya. Ano kulay to? Black and ano? Iba na yan, iba na. Ito yung dati. Kaya nga. Hmm. Ba't iba na to? At least amo na. Matibay na yan. Hmm. Kuya, okay lang po kayo niya? Ha? Sige nga. Hindi na kasi maayos na siya. Hmm. Para safety. Opo. Hmm. Pero para-paraan. Para paraan, para makahawak na. Nag-bless ba? Nag-bless? Ng kamay, grabe. Dapat nagsabi ka muna kuya. Nag-bless? Nag-bless eh. Akala mo naman, di ko yun na. Hindi, magalang lang talaga. Magalang, Alam ko naman yun. magalang lang. Oh, magalang lang. Hmm.